43 anyos na barangay kagawad sa Mangaldan, Pangasinan patay matapos barilin sa ulo. Suspect, arestado matapos masugatan ng makipagbalitan ng putok sa mga rumespondeng pulis. Nagka-alerto si Claire Lacanilaw. Makikita sa CCTV camera ang pagparada ng isang SUV sa isang convenience store sa bahagi ng Barangay Salay, Mangaldan, Pangasinan. Bumaba ang 4 na lula ng SUV, kabilang ang barangay kagawad na si Romeo del Campo. Sa isa pang kuha ng CCTV camera, makikita ang isang lalaki na nakatambay sa isang kanto na tila may hinihintay. Maya-maya pa, makikita ang pag-alis ng SUV habang nag-aabang sa kabilang kalsada ang lalaki. Makikita rin ang pag-overtake ng lalaking sakay ng motorsiklo sa SUV at ang pagbaril nito sa isa sa mga sakay ng sasakyan na si Kagawad del Campo. Ayon sa pulisya, nagawa pang banggain ng driver ng SUV ang sinasakyang motorsiklo ng lalaki hanggang sa natumba ang sospek pero nakatayo pa rin at tumakas. Makikita rin sa CCTV ang habulan ng sospek at mga rumesponding pulis. Dinala pa sa ospital ang biktima, ngunit idineklarang dead on arrival dahil sa tama ng bala sa ulo. From the place na encounter, nakaabot pa siya ng almost 1 kilometer at doon niya na siguro naramdaman yung tama ng paa niya at doon siya natumba. At doon natin siya na-aresto. Bantay sarado ngayon sa ospital ang sospek na tubong Candelaria, Quezon. Kinilala ng pulisya ang sospek na si Deo Kilan, 30 anyos at wala pa siyang pahayag. Kasama ng biktima ang kanyang kinakasama, anak at bayaw na mangyari ang pamamaril. Ligtas sila sa insidente. Blanco ang kaanak sa motibo sa pamamaslang. Wala raw kaaway o banta sa buhay ang biktima. Patuloy ang investigasyon ng pulisya upang matukoy ang motibo at kung sino ang nasa likod ng pamamaril. Claire Lacanilaw para sa Mornings with Jimmy Regional TV.